Ilang sangay ng LGU Mangaldan nagtapyas ng pondo para sa 2026. Para sa detalye, narito si Idol Aaron Navelgas. 104.7 IFM. Report! Ilang sangay ng lokal na pamahalaan ng Mangaldan ang nagbawas ng kanilang pondo para sa 2026 matapos mabigyan ng committee level approval ang panukalang taunang budget na nagkakahalaga ng humigit kumulang 539 million pesos kasabay ng annual investment program sa isinagawang Anbang Committee hearings ngayong linggo. Sa pagtalakay sa panukalang budget, iniulat ng ilang departamento ang pagbabawas sa maintenance and other operating expenses o MOOE kabilang ang pondo para sa office supplies at travel expenses. Ayon sa mga opisyal ng mga tanggapan, hindi maaapektuhan ng mga pagbawas sa pondo ang mahalagang serbisyo at pangunahing programa ng pamahalaang bayan. Binigyang diin ng pagdinig ang pangangailangan ng mas maingat na paggastos sa kabila ng limitadong pondo. Isa sa mga pangunahing dahilan ng pagtapyas ay ang pagbaba ng bahagi ng Mangaldan sa National Tax Allotment na nagsisilbing pangunahing pinanggagalingan ng pondo para sa mga serbisyong panlipunan at proyektong pangkaunlaran. Ang panukalang 2026 annual budget at AIP ay inaasahang tatalakayin at pagbobotohan sa regular na sesyon ng Sangguniang Bayan sa Disyembre 22. Kasama mo sa IFM News Dagupan, Idol Aaron Navelgas, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.